Masabi po ng isang lumang kasabihan, action speaks louder than words. At totoo yan mga kapatid, ipinapakita dyan na higit na mabisa ang nakikita sa atin kaysa sa ating sinasalita. At napakaganda na mailapat natin ito sa buhay kristyano. Nabanggit ko na ang buhay kristyano ay hindi natatapos sa usapin ng kaligtasan, kundi kung papaano natin ito ipinapamuhay. At malinaw mismo yan sa pangangaral ng ating Panginoong Yesus sa bundok. In Matthew chapter 5, verse 16, sabi ng Panginoon, Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. At tayo nga po ay tumutunghay pa rin sa aklat ng mga Hebreo at tayo ay nasa bahagi na ng masasabi nating aplikasyon o yung praktikal na bahagi ng buong sulat o sermon na ito. Bagaman niya, tinitingnan ng iba na wala nang kaugnayan ang kabanatang labintatlo sa mga nakalipas na mga kabanata, partikular sa huling babala dito, ngunit nakita natin ang napakalaking Kaugnayan nito, gaya ng nakita natin na ipinakita dito ang kabanalan ng Diyos. Chapter 12, verse 14, sinabi na, Pursue peace with all people with and holiness without which no one will see the Lord. Ay, pinapakita doon yung kabanalan ng Diyos. And verse 28 to 29, verse 29, For our God is a consuming fire. At kung ang Diyos ay banal, ay anong inaasahan sa atin. Ipinapakita dito na dapat din tayong magpakabanal at malinaw yan sa 1 Peter chapter 1 verse 16. At sa panong paraan natin maipapakita yan. Sa lingwahe ng sumulat, iyan ay sa uri ng paglilingkod natin sa Diyos. At sinabi niya magkaroon tayo ng biyaya na makapaghahandog tayo sa Diyos ng karapat-dapat o, ka, o pleasing na paglilingkod sa Diyos. Ngunit yung lingwahe lamang na aking ginamit ay ito'y sa paraan ng ating pamumuhay. Kaya nga ang ating seri ngayon ay pinamagatan kong pamumuhay na nararapat sa mananamba. At ano nga ba yung uri ng pamumuhay na nararapat sa isang mananamba ng Diyos? Nakita natin na siya dapat ay umiibig sa kanyang kapatid at yon ay dapat lalo niyang maipakita sa napaka-praktikal na paraan sa pamamagitan ng pagiging mapagpatuloy at sa pamamagitan ng pagiging uh, mapagsimpatya o mapagdamay. At nakita din natin just last week na siya ay hindi dapat sexually immoral. At sa panong paraan natin tinignan yon maging matapat siya sa kanyang pag-aasawa at uh, panatilihin niyang dalisay o malinis ang higaan. Mula dyan ay dumako ang sumulat sa usapin ng salapi o pag-ibig sa salapi. At uh, aking kayong iniimbitahan muli na buksan ang inyong mga Biblia sa Aklat ng mga Hebreo, Kabanata 13, ang ating teksto ay mula talatang lima hanggang anim. Mga Hebreo 13, 5 hanggang 6. Ito po sinasabi, umiwas kayo sa pag-ibig sa salapi at kayo'y masiyahan na kung anong mayroon kayo. Sapagkat sinabi niya, sa anumang paraan ay hindi kita iiwan ni pababayaan man. Ayat panatag nating masasabi, ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot anong magagawa sa akin ng tao. Eh kung mapapansin nyo lamang, bakit mula sa usapin ng sexual na immoralidad ay dumako ang sumulat sa usapin ng kasakiman. Ay eh ito pala ay eh napaka parang napakapangkaraniwan sa turo ng mga Hudyo kapag sinabi o kapag pinag-usapan ang sexual na immoralidad o karu karumihan ay kasunod na dito ang kasakiman at kanina lamang ay nabanggit na rin sa Sunday school yung yung isa uh, Epeso 5 talatang 3 ngunit ang pakikiapid ang lahat ng karumihan o kasakiman ay wag mabanggit sa inyo gaya ng nararapat sa mga banal so sinabi diyan yung karumihan tapos kasakiman, isa pa sa Kolosas 3, talatang 5, patayin ninyo ang anumang na, uh, makalupa na nasa inyo. Pakikiapid, karumihan, masamang pita, masamang pagnanasa, at kasakiman na ito'y pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. So mapapansin nyo, parang lagi siyang magkasama, parang hindi siya karaniwan na napaghihiwalay at Parang hindi naman ito nakapagtataka sapagkat ang karumihan, sexual immorality or impurity at ang kasakiman ay parehong masasabi nating o tinatawag na pleasure o masamang pagnanasa. Kaya 'yan ang uh, masasabi natin at uh, dapat isipin natin sexual impurity or immorality and uh, uh covetousness ay Iyan ay mga basamang pagnanasa. Kaya hindi nakapagtataka na lagi siyang magkasamang nababanggit. At uh, malinaw yan kahit sa Ten Commandments. Ano yung ikapitong utos? You shall not commit adultery. At ang kasunod niyan, ikawalo, ay you shall not steal. So magkadikit pa rin. At dito nga sa ating teksto, kaugnay sa salapi, ang sinasabi ng sumulat, ay huwag daw tayong maging maibigin dito. Ngayon, kung iisipin natin, ay bakit napakahalaga na hindi tayo maging ma maibigin sa salapi? Sapagat ito ay larawan ng kawalan kakontentuhan at pagtitiwala sa Diyos. At 'yan yung napakasimpleng mensahe na nais kong dalhin sa inyo ngayong hapon. Ang kasakiman o pag-ibig sa salapi ay larawan ng kawalang kakuntentuhan at pagtitiwala sa Diyos. Ang kasakiman o pag-ibig sa salapi ay larawan ng kawalang kakuntentuhan at pagtitiwala sa Diyos. Gusto ko munang linawi na walang masama sa salapi. Kung walang masama sa sex, wala ding masama sa salapi. Ang masama ay kung ito na lamang yung iyong iniisip ngayon, kung ito na lamang yung iyong iniisip, ay makakagawa ka pa ba ng mabuti? Mag makakagawa ka pa ba ng mga bagay na may kaugnayan sa isang banal na Diyos? Ay marahil hindi. Ay 1 Timothy chapter 6 verse 10, again nabanggit rin kanina, for the love of money is a root of all kinds of evil. Ay napag-usapan natin ang ating sa ating unang mensahe ang patungkol sa pag-iibigang magkakapatid. Ngayon paano kung ang isip mo ay okupado ng salapi? Ay paano mo pa maiisip ang iyong kapatid? Paano mo pa magagawang tumulong sa kanya? Hindi mangyayari 'yon, hindi po pwedeng mangyari na parehong umiral ang pag-ibig sa, sa sa kapatid at pag-ibig sa salapi, lagi siyang magkakontra. Kaya mapapansin nyo na may kaugnayan pa rin yung ating unang minsaheng yan maging sa ating uh, teksto ngayon. Ngayon, nais kong tingnan natin ang dalawang bagay na may kaugnayan sa pag-ibig sa salapi. Ito yung dalawang bagay na masasabi nating dahilan kung bakit pwedeng umiral ang kasakiman o yung pag-ibig sa salapi sa tao, kahit pa sa mga kristyano. Ano itong dalawang bagay na ito? Una, kawalang kakontentuhan, kawalang kakontentuhan at ikalawa, kawalang pagtitiwala. Kawalang pagtitiwala. So unang bagay, bakit masasabi natin na pwedeng umiral yung pag-ibig sa salapi sa isang tao dahil sa kawalang kakontentuhan. Ay dito, malinaw na ipinakita sa mga mababasa ng sumulat yung kakawalang kakuntentuhan ng mga Kristiyanong ito. Masasabi masasabi mapapansin niyo dito na hindi lamang sinabi na umiwas sila sa pag-ibig sa salapi, kundi sinabi din dito na masay, masiyahan na sila sa kung anong mayroon sila. So, mapapansin niyo yung ipinapahiwatig dito. Bagaman parang hindi direkta, na binanggit dito yung kawalang kakuntentuhan ng mga Kristiyanong ito, Marahil hindi ganun naging uh, diretsyo ang sumulat, ngunit ipinapakita pa rin dito yung kawalang kakuntentuhan. Ngayon, ano bang ibig sabihin na walang kakuntentuhan sa buhay? Ibig sabihin yan ay kahit meron na yan, ngunit para sa kanya ay kulang pa rin yun. At dahil kulang pa rin yun, ay mag-iisip pa rin niya na madagdagan yun. Ganyan ang kawalang kakuntentuhan sa buhay. Hindi ibig sabihin ang kawalang kakuntentuhan sa buhay ay dahil wala siya. Kundi dahil hindi siya masiyahan kung anong meron siya. Sa kasalukuyan, ang kawalang kakuntentuhan sa buhay ay kawalan ng pagpapasalamat sa Diyos sa kung anong ipinagkakaloob sa Kanya. Noong sabihin dito ng sumulat na masiyahan na sila sa kung anong mayroon sila, gustong ipakita dyan yung kasapatan ng Diyos. Ay parang ang hirap sabihin ng sumulat na masiyahan kayo sa kung anong meron kayo ngayon, tapos hindi sapat ang Diyos. Ay parang hindi ganon. Bagaman marahil hindi ipinapakita dito yung kasaganaan, ngunit sapat pa rin yun. Ang problema, kaya hindi tayo masiyahan sa kung anong meron tayo, yun ay dahil nag-iisip tayo na mas higit pa doon. At kung gayon, ay eh, hindi talaga tayo masisiyahan sa kung anong meron tayo. Ang problema kasi ng tao, tayo yung nagsasabi, tayo yung nagdidipain -de kung ano bang sapat o hindi sa kanya. At kung ganyan, eh, hindi talaga tayo darating sa kasapatan. Ang sasabihin natin, laging kulang. At ganyan ang tao, yan ang kalikasan natin. Ngunit kung hahayaan natin na ang Diyos ang magsabi kung ano yung sapat o kasya sa atin, ay makukontento tayo sa kung anong meron tayo. Hindi ko po sinasabi dito na parang hindi na tayo dapat mag-isip sa buhay. Yung bagang kung ano na lamang yung dumating sa atin. Yung bagang parang hindi na tayo dapat magsikap. Imbagang parang maghintay na lamang tayo ng patak ng ulan. Ay mali naman po yun. Ako'y naniniwala na binigyan tayo ng Diyos ng abilidad na pwede natin gamitin para tustusan ang ating pangangailangan. Dapat tayong magtrabaho. Dapat tayong magsikap. Yan ang tungkulin natin. At yan ang mali ng iba. May mga tao na parang ipinagpa Diyos na lamang ang lahat. Parang maganda naman sa pang pandinig. Bahala na ang Diyos bukas. Ngunit hindi pa rin natin dapat kalimutan ang ating tungkulin, ang ating bahagi. Pero sinasabi natin dito ay kung ano kung ano man yung mga bagay na pinagkakaloob sa atin ng Diyos, doon na tayo masiyahan. At yun man ay marami o konti. Ang problema, ayaw natin ng kokonti. Ang gusto natin, marami. Ay, hindi ko naman sinasabing masama yung marami. Ngunit, papaano kung yun lamang yung pinagkakaloob sa iyo ng Diyos? At sa tingin ko, kung minsan ito yung mali sa mga maraming pangangaral ngayon. May mga pangangaral ngayon na sa halip na turuan ng mga tao na makuntento, sila'y natuturuan pa na maging gahaman sa salapi alam nyo, kapag nakakarinig na kayo ng mga pangangaral na walang, wala dapat kristyano naghihirap, ay medyo maalarma na kayo. Hindi ko naman po sinasabi dito na dapat tayo naghihikahos, dapat okay lang tayo na walang makain, ay merong ganyan nag-iisip na mas mahirap, mas okay, even Puritans ay ilang sa kanila ay nahulog sa ganyang kaisipan, hindi naman po ganon sa katunayan ay taliwas din iyon sa salita ng Diyos. Naniniwala tayo na ang Diyos ay hindi marunong magpabaya sa kanyang mga anak at malinaw yan sa patutoo ni David. Sa awit 37, talatang 25, ako'y naging bata at ngayon'y matanda na gayon may hindi ko nakita na ang matuwid ay pinabayaan ni ang kanyang mga anak ay namamalimos ng tinapay. Ngunit muli, ang sinasabi natin dito ay dapat marunong tayong masiyahan sa kung anumang ipinagkakalob sa atin ng Diyos. Alam niyo, ang kasakiman ay malayo sa katangian ng isang tunay na mananamba ng Diyos. Nabanggit ko na tayo ay mga mananamba ng isang banal na Diyos. Ngayon, sa tingin po ba natin ay pupwede, pupwede yung mananamba tayo ng isang banal na Diyos. Tapos mananamba rin tayo ng salapi. Eh, hindi po mangyayari yun. Nakita natin sa Colossians 3 verse 5, ito'y pagsamba sa Diyos, Diyosan. Kaya malayo para sa isang mananamba ng Diyos, na mananamba rin ng salapi. At malinaw pa rin niya sa pangangaral ng Panginoon, Mateo 6, talatang 24, walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapupuotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa o magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. Yan ang dahilan kung bakit pinapaiwas tayo ng Panginoon sa kasakiman. Sa pag-ibig sa salapi, Mateo 6, talatang 21 sapagkat kung nasaan ang iyong kayamanan na doon din naman ang iyong puso. Nagaling yan doon sa huwag mag-impok ng kayamanan sa lupa kundi doon sa kayamanan sa langit. Ay e sapagkat kung nasa niya ang iyong puso ay nadoon din nadoon ang, nasaan ang iyong kayamanan ay nadoon din naman ang iyong puso. Ngayon kung iisipin natin, bakit po ba umiiral sa taong kas kasakiman? Yun ay para matiyak niya yung kanyang kinabukasan. Para matiyak niya ang kanyang hinaharap. Hanggang ngayon ay walang tinggil sa so masasabi nating pag-angkin ang, ang bansang China sa ating mga karagatan. Ay, anong masasabi natin doon? Kasakiman. At para sa inyong kasakiman. Para masecure yung hinaharap for security purposes. Ang hamon sa atin ay ilagay mo ang iyong siguridad sa siguradong presensya o pagkalinga ng Diyos. Pansinin niyo ang sabi sa ating teksto sapagkat sinabi niya sa anumang paraan ay hindi kita iiwan o pababayaan man. Alam niyo, napakaganda ng pangako dito. Masasabi natin na isa ito sa pinakamagandang pangako sa Biblia. Alam natin na ito ay pangako kay Joshua. Sa Joshua chapter 1 verse 5 at Deuteronomy chapter 31 verse 8. Yan yan hango to. Ito yung panahon na kung saan si Joshua na ang mangunguna sa bayang Israel sa kanilang pag-angkin sa lupang pangako. At siguro wala nang pinaka-comforting words na pwedeng matanggap si Joshua sa pagkakataong ito kundi yung pangako na ang Diyos mismo ang nangako na hindi kita iiwan ni pababayaan man. Eh, meron pa bang gaganda sa pangakong yan? Siguro kung sa tao lamang, ay talagang madidismaya tayo. Pero sabi dito, siya ang nagsabi. Ang Diyos ang nangako. Bakit? At kung ang Diyos ang nangako, ay mapangahawakan natin yun. At ito yung gustong ipaunawa ng sumulat sa kanyang mambabasa. Gustong ipakita dito ng sumulat na kung paano ang Diyos ay nagsalita kay Joshua noon nangako kay Joshua noon, ganun din sa inyo. Bagaman hindi na si Joshua yung inyong leader ngayon, mayroon na kayong mga, mga kasulukuyang leader ngayon, ngunit pareho din yung pangako. At yan pa rin yung pangako na pwede nating panghawakan ngayon mga kapatid. Alam nyo, dahil sa karanasan ng mga kristyanong ito, ay nagkaroon sila ng takot o pag-aalala sa kanilang kinabukasan. Mahalala nyo na dahil naranasan ng mga Kristiyanong ito yung pag-uusig, ano yung isang resulta ng pag-uusig sa kanila, Kinumpis ka ang kanilang mga ari-arian. Chapter 10, verse 32 to 34. At yun marahil ang naging dahilan kung bakit ngayon sila ay nag-iimpok ng kanilang mga ari-arian Marahil dahil sa takot doon sa pwede nilang muling mar maranasan at malaki ang posibilidad na ilan sa kanila ay talagang nagpapayaman marahil ilan sa kanila ay talagang mas makapag uh, kapag kamal ng salapi hangga't maaari ayun ay ang kanilang ginagawa ay ang problema sa ganong kanilang kaisipan, ay papaano naman ang kanilang mga kapatid? Dahil sa kanilang pag-ibig sa salapi, dahil marahil pwede nang umiral yung kasak kas kasakiman sa kanila, ay papaano pa nila maaalaala ma o matutulungan ang kanilang mga kapatid na nangangailangan. Parang wala namang masama na sila'y mag-impok. Pero yun ay pwedeng maging hadlang para tulungan ang kanilang mga kapatid na nangangailangan. At hindi marapat na dyan natin inilalagay ang ating siguridad bilang mga mananampalataya. Alam nyo, isa, uh, marahil walang mag-iisip na si Jonathan Edwards ay mapatalsik sa kanyang iglesyang pinaglilingkuran noon sa Northampton, Massachusetts, in America. Pero alam nyo, marahil ang pinakamahirap kay Jonathan Edwards sa pagkakataong iyon, eh hindi yung mismong mapatalasik siya sa simbahang kanyang pinaglilingkuran. Ayon lamang sa aking isang nabasa, ay iyon ay yung marahil pwede niyang yung pag-aalala niya sa kanyang pamilya. Marahil yan daw yung pwedeng isang maging mabigat kay Jonathan Edwards dahil siyempre ay eh, doon niya kinukuha ang kanyang income, ang kanyang kabubuhay sa kanyang mga sa kanyang pamilya. Ngunit hindi doon inilagay ni Jonathan Edwards ang kanyang siguridad at siya ay nagpatuloy pa sa ministeryo bagaman after ng pagpapatalsik sa kanya ay eh, halos isang taon na lang kanya naging ministerio uh, ministeryo at siya ay namatay na. Pero ganun natin ito tingnan. So, isang bagay na pwedeng magbunsod sa atin sa pag-ibig, sa salapi, kasakiman, dahil sa kawalang kakuntentuhan, nais kong bigyan ng diin niyan, pagalawang bagay, sa kawalang pagtitiwala. Again, bagaman hindi direkta na binanggit dito ang kawalang pagtitiwala ng mga kristyanong ito, ngunit uh, pinapakita pa rin dito. Sa katunayan ng kawalang kakuntentuhan, ay larawan ng kawalang pagtitiwala sa Diyos. Ngayon, ano bang ibig sabihin ng kawalang pagtitiwala sa Diyos? At ito rin yung punto na gusto kong makita natin dito. Ang kawalang pagtitiwala sa Diyos ay pag-aalala sa kung anong mangyayari sa hinaharap. Ganyan natin pwedeng ilarawan ang kawalang pagtitiwala sa Diyos. Okay, nakita natin dahil sa banta o dahil sa pag-uusig na pwedeng maranasan muli ng mga Kristiyanong ito, ay gusto kong magkaroon muna ng konting pagtutuwid sa aking nakaraang mensahe na banggit ko na sa kasalukuyan, ang mga mana ng palatayang ito ay nakakaranas ng pag-uusig. Sa kasalukuyan pala ay hindi sila nakakaranas ng pag-uusig. Pero naranasan nila ito. Kaya lang meron muling banta yung, ng pag-uusig sa kanila. At dahil mayroong banta ng mga pag-uusig, marahil pwede muling ma-confiscate ang mga ari ari-arian nila, ay nagbunsod ito sa kanila na mag o magkamal ng salapi. Yun ay sa kaisipan na ito yung magbibigay sa kanila ng siguridad. Ano mang oras dumating yung mga pag-uusig na yon? E eh kung iisipin natin parang walang masama doon, ngunit gaya ng nakita natin ay Pwedeng maging hadlang yon sa pagtulong sa kanilang mga kapatid na nangangailangan. Sa katunayan, ng ganitong naging kaisipan ng mga kristyanong ito ay hindi lamang para masecure ang kanilang mga pangangailangan, kundi para maingatan din ang kanilang buhay. So nagkaroon na rin ng takot ang mga kristyanong ito sa kanilang mismo mga buhay. May banta na rin ng kamatayan sa kanila. Pero kung naniniwala sila na hindi sila iiwan, ni pababayaan man ng Diyos, ay eh, hindi sila mag-aalala sa kanilang kinabukasan. Hindi sila mag-aalala sa kanilang kasalukuyang pangangailangan at maging sa kanilang mismong buhay. Sa halip, masasabi nila ng may kumpiyansa, ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot, anong magag magagawa sa akin ng tao? At yan ang pagtitiwala sa Diyos. At yan dapat ang deklarasyon ng isang mananampalataya. Hindi po pwedeng sabihin natin na meron tayong pananampalataya ngunit walang pagtitiwala sa Diyos. Hindi po pwedeng ganun. Alam natin na isa sa mga sangkap ng pananampalataya ay pagtitiwala. Kaya sa inyo na wala pang pananampalataya kay Heso Kristo, ang kailangan nyo ay maglagak ng pagtitiwala sa Kanya. At anong ibig sabihin ng pagtitiwala kay Heso Kristo? Iyon ay yung pinaniniwalaan mo na kaya Kanyang iligtas. At yan ang apila ko sa iyo, maglagak ka ng pagtitiwala kay Heso Kristo. At kahit ngayong pamal paman ay ito yung dapat mong gawin. Hindi mo po pwedeng asahan ang kaligtasan sa hinaharap kung hindi ka maglalagak ng pagtitiwala kay Heso Kristo. Ngunit para sa atin na mga ligtas na, ang panawagan pa rin ay patuloy na maglagak ng pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ni Yeso Kristo. Totoo na parang napakahirap maglagak ng pagtitiwala sa Diyos o sa mga bagay na hindi mo nakikita. Ngunit iyan ang pananampalataya. At malinaw yan sa Hebrews 11 verse 1. Faith is the evidence of things hoped for. The, oh, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Alam nyo, kung ipapakita sa atin ng Diyos, ang lahat ng bagay ay eh, hindi na natin makukuhang magtiwala sa Kanya. Kasi nakita mo na. Kaya kung minsan inilalagay tayo ng Diyos sa mga sitwasyon para hubugin ang ating pagtitiwala sa Kanya. At kahit sa Kanyang pagtuturo, sa Kanyang mga alagad sa pananalangin, anong sabi daw? Give us this day our daily bread. Yung iyong pagtuturong iyan ay makikita niyo yung tinuturuan tayo ng pagtitiwala sa Kanya. This day, hindi tomorrow, or para sa isang linggo, para sa isang buwan. Yan ang gustong ituro at hubugin sa atin ang ating Panginoong Yeso Kristo, kaya tayo ay tinuruan din na huwag mabalisa. Nakita na rin natin yan kanina, bakit sinabi huwag mabalisa sa ating pangangailangan yan man ay pagkain, inumin o dahon para sa ating isusuot? Itinuturo ang pagtitiwala sa Kanya. At ang, alam nyo, ang napakaganda sa Diyos ay talagang pwede natin siyang pagkatiwalaan. Hindi siya parang tao na pwedeng magbago. Marahil medyo marami na rin akong natanggap na pangako. Alala ko lang, no, kung nagpapastor pa sa San Pablo noon, meron isang miyembro, meron isang miyembro doon na sabi sa akin, Pastor, makapag-abroad lang ako, magtatikes ako. Ay, nung makapag-abroad na hanggang sa bumalik, ay hindi nangyari ang kanyang pangako. Ganyan ang tao. Nas ko mong Balkan, ang relasyon ng, Ch ng Pilipinas sa China, ay alam nyo, personally, ay talagang parang hindi mo mapagkakatiwalaan ang China sa asal na kanilang ipinapakita sa atin. Pero ganyan ang tao. Mahirap pagkatiwalaan pero hindi ganyan ng Diyos. Kaya ang hamon ko ay sa panahon ng kawalang kasiguraduhan, ilagay mo ang iyong pagtitiwala sa Diyos na sigurado. Ang tao hindi talaga sigurado pero ang Diyos sigurado. Ang huling talata na ng ating teksto, talatang 6, may hango sa awit 118, talatang 6, na sinasabi, ang Panginoon ay para sa akin. Hindi ako matatakot anong magagawa ng tao sa akin. Alam niyo, hindi po madaling sabihin ng may kumpiyansa ang mga pananalitang iyan. Nasabihin mo, The Lord is my helper with confidence. The Lord is my helper I shall not be afraid. What can man do to me? Parang ang hirap sabihin yan. Ngunit yan ang katotohanan. Hindi natin sinasabi dito na hindi tayo natatakot. Hindi po. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Kung merong magsasabi sa akin na hindi siya natatakot o kailanman na hindi siya natakot, ay eh masasabi kong mayabang yung kapatid na yun. Ngunit dahil sa pagtitiwala, ay napagtatagumpayan mo yung takot na iyon. At nasasabi mo na, ano ang magagawa sa akin ng tao? Grabing deklarasyon ng pagtitiwala. At yan ang inaasahan sa atin, mga kapatid, bilang mga mananampalataya bilang mga Kristiyano. Nung si si, si John Chrysostom ay isang early church father na naging archbishop ng Constantinople uh, dahil sa kanyang ginang uh, pagtuliksa sa uh, umiiral sa simbahan noon like hypocrisy hindi rin niya sinasang-ayunan yung silod noon ay siya iniharap sa emperor noon na si Emperor Arcadius. At kung iharap sa emperor ay siya binantaan na siya ay ipapatapon. Siya ay exile Pero pakinggan nyo yung unang bahagi lamang ng aking kinuha sa medyo mahaba rin na sagot niya sa emperor na to Sabi niya, you cannot Banish me, for this world is my father's house. Pero sabi nung emperor, but I will slay you. Pero sabi ni Chrysostom, no, you cannot. For my life is hid with Christ in God. Medyo hanggan dyan na lang. Medyo mahaba pa yan. Pinantaan na, kunin yung kanyang treasure or kung ano paman pero full of confidence, full of trust yung makikita natin sa sagot ni John Chrysostom, the great preacher. Ibig sabihin niya raw ng Chrysostom may golden mouth. Bagaman si John Chrysostom ay talagang napatapon pa rin for three times hanggang sa huli siya ay namatay na rin doon. Kinamatay na rin yan. Pinaglakad ba naman ng sa masamang panahon? So yun na rin kinamatay niya. Pero makikita natin sa isang uh, kristyanong ito, sa isang mana ng palatayang ito, na sa panahon na parang walang kasiguraduhan maging sa kanyang buhay, ay na doon yung pagdideklara ng kanyang pagtitiwala. At uh, ito yung uh, panawagan sa atin, ito yung hamon sa atin, at uh, sa himno na ating uh, aawitin bilang tigon, ay totoo na napakatamis magtiwala. Sabi dito sa unang talata, kay tamis na magtiwala, kay Jesus na salita, sa pangako'y umaasa, sapat ng sinabi niya. Awitin natin bilang tugon kay tamis na magtiwala. Paks po tayo sa panalangin. Patakila namin Diyos, aming Ama. Papasalamat kami. Minsan pa sa paalala ng iyong mga salita na may kinalaman sa sa salapi tunay nga Panginoon na kami ay pwedeng mahulog sa pag-ibig sa salapi dahil marahil sa uh, kaisipan na ito ang pwedeng magbigay sa amin ng seguridad. Ngunit nakita namin na ito ay dahil sa kawalang kasiyahan namin sa mga bagay na o mga pagpapala na aming tinatanggap sa iyo at lalo higit dahil sa kawalan ng pagtitiwala sa iyo, O Diyos, naway ingatan niyo ang aming mga puso sa mga bagay na ito, Panginoon, at naway ilagay namin ang aming kasiyahan sa iyo lamang, ilagay namin ang aming pagtitiwala sa iyo lamang, O Diyos, lalo na marahil sa mga panahon ng walang kasiguraduhan, kaya ng aming inawit din na kailangan namin ng biyaya na mula sa iyo. Tunay na walang sino man sa amin ang pwedeng makapagsabi na hindi kami mahuhulog sa gantong mga kasalanan. Tunay na kami ay kulang sa pagtitiwala sa iyo. Ngunit bilang mga mana ng palataya, bilang mga uh, kristyano na tumanggap ng pangako sa iyo, na hindi kami iwan ni pababayaan man, ay masasabi namin ng may kumpiyansa na ikaw ang aming katulong. Hindi kami matatakot anong magagawa sa amin ng tao. O Panginoon, salamat misan pa sa paalala ng iyong mga salita. Tunay na pinupuri ka namin. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.